Ayan, bago po tayo mag-umpisa mga ka-agri sa pagsisilaw, tingnan muna po natin itong press egg, yung kukuha sa pugad, yung sa itlogan nila, para makita po natin ang comparison. O yan, kita nyo, very clear. Yung pala ang kanyang laman. Yan. Pero may patches ng pagsisimulan. Sabihin may similya siya. Tingnan natin, ayan o. Yan po ang itsura ng press egg. Ito yung press egg. Press egg, yan. Bukas iba na po yan. Sample pa tayo ng isa pa. Itong malaki. Nakalimot ko ito kanina lang umaga. Ito po. Medyo madumi-dumi pa. Mahirap siyang hugasan kasi baka mabugok. Yan. Ito yung press egg. Yan. Patsura ng press egg. Magandang gabi po muli mga kagri. Tayo po ay nasa day 7 na po tayo. 7 to 12. Magsisubok tayo ulit mag-iislaw. Hindi na po natin tatapusin lahat. At susubok na lang po tayo ng magandang shot. Titingnan natin yung pagbabago. Nakakita na po tayo, pwedeng yun na lang sunod para mabilis po. Dahan-dahan lang po natin itong gagawin. Wow, malaki na yung pagbabago. Wala na siyang puti sa likod. Yan, ang ganda na. Yun yung pagbabago na wala na siyang puti sa likod. Yan o, konti na lang o. Tayo na isa pa. Pag nakapili na po tayo ng perfect shot, okay na. Hindi yung tatlo. Ay, ito may empty space pa ito dito sa likod. Parang mas active yung isa. At may block ito sa loob. Isang ito. Ayun eh, siguro yung sisiw. Maganda yung nauna. Good evening once again mga kagri. Nasa day 8 na po tayo. Titingnan natin kung anong development nitong ating pinakamagandang samples. Ito lagi yung ating gagamitin kasi itong maganda. Subukan natin kung anong nangyari na. Wow. Mas malago na ngayon ang kanyang balahibo. Day 8 mga kagri. Yan. Yun, may silipin natin. May blank pa rin sa likod. Yan ang kanyang tsura. Madami na siyang yun, ugat. Good evening po muli mga kagri. Welcome back sa ating pong experiment. Susubukan po ulit natin sa day 9 na po tayo kung anong tsura na nitong ating sample. Lights off lang para kitang kita. Yan. Oops. Aba. Okay na. Yun. May pagbabago yung gahit oh. Kakaroon siya ng gahit na. Yun yung balok. Yan na siya sa day 9. Ating napakitang kita natin. Yan na po siya sa day 9. Wow. Na siya yan. Ganda na po sa day 9. Samahan niyo po ako sa day 10 bukas. Good evening once again mga kagri. Nandito na po tayo. Exciting na ang ika-10 araw. Yan. Sa 10 araw na po tayo ng pagtetest ng development ng ating pong mga itlog ng Peking duck. Almost the same lang ito sa iba. Susubukan natin kung may pagbabago na ang comparison niya dun sa wow. Madami na siyang ugat ngayon. Titingnan natin. Mas madami na siyang ugat o kitang kita na yung ugat o. Yan, nawawala na yung yan, parang may nagkakaitim na siya. Yan. Ito na po yung 10th day. Medyo madilim na, tapos may mga ugat. Wow, para na talagang may buhay yung
mga kagre. Ayan, magandang gabi po muli. Good evening sa lahat. Tayo po ay day 11 na sa ating pagtetsilaw. Subukan po ulit natin kung anong tsura na nito ngayon. Ayan. Ito yung lagi natin sinasampol, isang ito. Tingnan natin kung may pag-asa bagang mabuyan. May mga ano na, madilim na. Oh, wala na tayo makita. Puro ugat na. Mabilis na development nito. Ganito pala mga kaagari pagka ano na day 11. Ayun na, ganito talaga. Itim. Titingin pa po ako ng isa. Ayun, may empty na pa siya. Mabilis ang development nito. Day 11, maitim na. Wala po talaga, ganun talaga mga kagre sa day 11, maitim na. See you again sa bukas sa day 12, kung nagsura na sa day 12. Konti na lang, ito halos wala na. Good evening once again mga kagre, nandito na po tayo sa day 12, ang kinapapanabigan nating ending ng second week natin ng observation. Titingnan natin kung anong nangyari na sa ating favorite sample, kung ano dahan-dahan natin kukuhanin. At dyan, titingnan natin kung ano ng development. Wow, kung buo na ba siya sa day 12. Bago-bago siya ng ano yan, magkakaroon na siya ng anong ugat na formation doon sa likod. Kaya lang ganito pa rin ang tsura niya. Yun ang karagdagan, ano. Ito na po yung karagdagan. Yung meron siya dito sa likod na ugat. Yan po yung final development sa day 12. Samahan niyo po ako hanggang sa sunod na linggo, ano po, hanggang sa matapos natin ito, hanggang mapisa. Kukuha tayo ng magandang spot dito. Ayan, yun, ganda, nagkakameron na siya ng ugat at madilim pa rin, ano, mas bloody ngayon, ano, yung dati madilim, ganyan din, almost ganun pa rin. Ang nadagdag lang po ay yung marami siyang ugat. Padilimin nga natin, mas padilimin natin kung ano ang tsura niya. Kita natin, dahan-dahan na pang gagawin para huwag mabugo. Yan, ganito ka dark yung dati, almost ganun pa rin. Mas madami na siya ngayon blood, ano, yung dark spot. Ganito, marami na siyang ugat. Yun, lumaki pa yung kanyang air sac sa ilalim. Yun yung development natin. Hanggang sa muli po sa ating susunod na paglalakbay at observation sa ating development ng ating Peking Duck Eggs. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. See you in my next videos.